Magandang araw po sa ating lahat, naimbag nga aldaw kanya tayo amin. Ituloy po natin ang discussion about percentage voltage regulation ng mga alternators at ngayon idagdag po natin ang voltage drops sa impedance at armature reaction nito. Take note po, once na meron ng load ang alternator, magkakaroon na po ng mga voltage drops doon sa loob ng generator mismo, kaya bumababa ang value ng terminal voltage from no load to full load. At kung nagdadagdag o nagbabawas ng load, ganon din na nagbabago ang voltage drop sa loob ng alternators depende sa karakter ng load nito. Pero may tendency din na magkakaroon ng pagtaas ng voltage kahit nagdagdag ng load if may leading power factor ang load nito. Therefore, pwedeng magkaroon ng drop or rise ng voltage depende sa load. Drop ng voltage kung ang power factor ng load ay unity or lagging. Rise naman ng voltage kung ang power factor ng load ay leading. Ngunit sa operation ng mga alternators na may voltage regulators na nagme-maintain ng terminal voltage nito, ang value naman ng generated voltage ang kinakailangang i-adjust depende sa load. Kung magdadagdag ng load at dapat ganun pa rin ang value ng line voltage, ang generated EMF ang itataas. Kung magbabawas naman ng load na dapat the same pa rin ang value ng line voltage, ang generated EMF naman ang ibababa. Sa calculations natin, ang gagamitin po natin ay yung per phase value dahil ang percent voltage change sa per phase value ay exactly the same sa percent change sa voltage between the line terminals. Ito pa rin po ang gagamitin nating formula para dyan. Ngunit dahil meron tayong 3 phase, again, ang basis po natin ay per phase values. So nandito yung EP, the generated voltage per phase, at ang load voltage VP. Upang mas maintindihan natin ito, dahil sinabi natin kanina may epekto ang power factor doon sa value na makukompute natin for the voltage regulation. Unahin natin sa unity power factor. Nandito yung load voltage. Ito yung mga voltage drop sa impedance ng alternator. ER para doon sa voltage drop sa resistance. At EX naman para doon sa voltage drop sa reactance ng winding. At itong EAR, ito yung voltage drop that is being caused by the armature reaction. Ang pag-add natin sa kanila is in terms of vectors. Kaya nandito po yung value ng generated voltage per phase sa alternator. Again po, ang consideration natin or ang first assumption natin, ang angle ng load voltage ay palaging 0. Pero syempre, meron tayong 3 phase. Kaya kung i-consider natin yung phase A, meron niyang angle 0. Phase B, may angle negative 120 electrical degrees. And yung phase C, meron siyang angle na negative 240 electrical degrees. Pero yung isang phase lang po ang kukonsider natin sa computation natin. Sa unity power factor na pure resistive ang load, ang epekto nito ay ang current merong angle na 0. Kaya nandito rin po siya sa may x-axis kasama ng voltage. Ngayon, merong epekto yung direction ng current or yung angle ng current sa direction ng voltage drop sa may resistance nito. Dahil sa computation natin, voltage drop in the resistance equals the current times the resistance. At pareho sila na merong angle na 0. Kaya nandito po yung location ng voltage drop sa may resistance. Kung pupunta naman natin yung voltage drop sa may reactance ng winding ng alternator, alam natin na kapag impedance ang pinag-uusapan natin, ang resistance sa kayong reactance ay may angle of displacement na exactly 90 electrical degrees. Kaya ang voltage drop sa reactance ito ay nandito naman, which is displaced 90 electrical degrees from the voltage drop of the resistance. Ang voltage drop naman caused by the armature reaction ay sumusunod sa location ng voltage drop sa may reactance ng alternator. Nandito naman yung value ng generated EMF per phase. Ang sinasabi po nito, ang EG per phase should not just take care of the load voltage, yung VP, but also needs to have a value that can take care of the voltage drop sa loob nito while delivering the proper value of load voltage. At kung nagbabago-bago ang load ng alternator, ganun din ang epekto ng voltage drops. Kaya dapat mag-adjust ang value ng generated EMF nito kung dapat ma-maintain ang load voltage at a constant value para maiwasan ang pagkakaroon ng hindi magandang voltage drop sa terminal voltage ng alternator. Explain natin ang pagkakaiba ng mga ito sa Phasor diagram.
Halimbawa, nagdagdag ng load at tumaas ang voltage drop, ngunit dapat ma-maintain ang value ng load voltage nito. Example, nagdagdag na tayo ng load, ibig sabihin po, tumaas na ang voltage drop sa loob ng alternator. Pero yung value ng load voltage is still the same, mag-a-adjust ngayon ang generated EMF doon sa loob. So kung titignan natin maigi, ang generated voltage ay dapat tataas ang kanyang value to support a constant value of load voltage kahit na nagkaroon tayo ng mas mataas na voltage drop doon sa loob ng alternator dahil nagdagdag tayo ng load. Kung magdadagdag pa ng load dito, ibig sabihin, tataas ang value ng mga voltage drops, pero kung dapat ma-maintain pa rin ang value ng load voltage, ang generated EMF ay dapat mag-adjust din siya at ito ay tataas pa rin. Ngunit kung hindi mag-a-adjust ang generated voltage, kung nagdagdag tayo ng load dun sa alternator, dahil during that time, sa pagdagdag natin ng load, ang voltage drop dun sa loob ay tataas din. Pero sa pagtaas ng voltage drops, na pareho pa rin ang magnitude ng generated voltage, ang load voltage naman ang mag-a-adjust dito. Kaya kung papansinin natin, mas mababa na ang load voltage ngayon compared kanina. Ito po yung sinasabi ng graph na ito, wherein sa pagdagdag natin ng load, ang line voltage ito ay bumababa. Puntahan naman natin ngayon ang lagging power factor at base tayo dito sa unity power factor muna. Meaning, instead na nandito sa x-axis, ang current nito, iikot siya sa clockwise at a certain angle. At susunod naman ang direction ng mga voltage drops dito. So, approximate natin na itong direction ng current na ito ay pareho na susundin ng voltage drop dito sa may ER. Kaya mapapansin natin na magbabago ang value ng generated EMF nito. Ito ay dapat mas mataas kung dapat pareho pa rin ang value ng load voltage na may kinalaman dun sa value ng terminal voltage. So ito yung value ng generated EMF ay mas maging mataas na compared kaninang unity power factor. Kung sakaling magdadagdag ulit tayo ng load na still dapat pareho pa rin yung load voltage niya, ang value ng voltage drop dito ay mas mataas na. Ibig sabihin, ang value ng generated EMF ay dapat mag-adjust at ito ay dapat mas mataas ang kanyang value. Kung ang pag-usapan naman natin ngayon ay ang leading power factor, iba naman ang epekto nito. Dito pa rin tayo sa unity power factor magbe-base at alam natin na merong positive angle ang current ng leading power factor. Kaya itong current niya ay paikutin natin sa counterclockwise direction. Nasusundan naman ngayon ng voltage drop sa kanyang impedance, lalo na dito sa voltage drop ng resistance niya. At susunod naman dito yung voltage drop sa may armature reactance at saka yung voltage drop caused by the armature reaction. Paikutin natin, sundan lang po natin yung direction ng current dito. Approximate lang po natin. Next, ito ay ilagay natin dito sa dulo. Then yung bagong value naman ng kanyang generated voltage per phase ay mapupunta na dito. So kung papansinin natin ngayon, yung value ng bagong generated voltage ay mas mababa ang value niya compared dun sa generated voltage kapag meron tayong unity power factor. Balikan po natin ang graph na ito, yung pagkakaiba ng mga voltage drops kung meron tayong lagging power factor, unity power factor at leading power factor. Again, if we have unity power factor and lagging power factor, habang nagdadagdag po tayo ng load, tendency is the voltage will drop. Habang kapag leading power factor naman, kapag nagdadagdag ng load, may tendency na yung kanyang voltage ay mag-rise. Pero ulitin po natin, sa actual operation ng mga alternators na merong voltage regulators, ang terminal voltage ay constant ang kanyang value, habang ang nag-iiba doon ay yung value ng generated EMF. Either ito ay tumataas or bumababa, habang constant yung value ng line voltage. Let's proceed sa isang sample problem. A 500 kilovolt amperes, 2300 volt 3-phase star-connected alternator has a full load armature resistance drop per phase of 50 volts and a combined armature reactance plus armature reaction drop of 500 volts per phase. Calculate the percent regulation of the alternator at unity power factor. Letter B, 0.866 power factor lagging
And letter C, 0.8 power factor leading. Yung mga values na kinakailangan natin dito, we have the line voltage, that is 2,300 volts. Armature resistance drop per phase, meron tayong 50 volts. And yung combined na armature reactance and armature reaction voltage drop of 500 volts. Ngunit sa computation po natin, ang kinakailangan po natin dyan ay yung load voltage per phase, yung VP, which is equivalent to the line voltage divided by square root of 3. Substitute natin po yan, 2,300 volts divided by square root of 3. Ang load voltage per phase is 1,327.906 volts. Lagay po muna natin doon. Then next, we are going to solve the voltage regulation at unity power factor. Ito po yung Phasor diagram yan. Then gagamitin po natin yung formula, percent voltage regulation equals the generated EMF per phase minus the load voltage per phase divided by the load voltage per phase times 100%. So meron na tayong load voltage per phase, yung VP. Ang value niyan ay 1,327.906 volts. Kukunin natin ngayon yung value ng generated voltage per phase using this Phasor diagram. In order to solve the value of the generated EMF per phase, gamit tayo ng Pythagorean theorem po dito. So meron tayong value ng X at value ng Y. Yung value ng X, that is VP plus ER. And yung value naman dito sa may Y, that is EX plus EAR. By Pythagorean theorem, we have the generated voltage per phase equals the square root of the quantity of the load voltage per phase plus the voltage drop in the resistance per phase squared plus the square of the quantity of the combined voltage drop of the reactance at yung sa armature reaction. Substitute po natin yung mga values dito. We have the square root of 1,327.906 volts plus 50 volts para dun sa voltage drop sa may resistance plus yung combined voltage drop po dito, that is 500 volts. We have 1,465.819 volts. So pwede na po natin isolve yung value ng voltage regulation at unity power factor dahil meron na tayong values ng load voltage per phase and yung generated voltage per phase. Substitute po natin dito sa ating formula. We have 1,465.819 volts minus 1,327.906 volts. Divide this by 1,327.906 volts times 100%. We have 10.39%. So ito na po yung sagot natin for the voltage regulation at unity power factor. Puntaan naman natin ngayon yung voltage regulation at 0.866 power factor lagging. So ito po yung gagamitin nating Phasor diagram para dyan. Meron na tayo ng value ng load voltage kanina, that is 1,327.906 volts. Yung ER, this is 50 volts. And yung combination ng dalawang ito, we have 500 volts. So kukunin natin yung value ng generated voltage per phase. Para po dito, gumamit po tayo ng Pythagorean theorem. Mag-establish lang po tayo ng triangle para dun kay generated EMF. Ito po yan. Yung value po ng ER dito, pwede po natin siyang ilipat dito. Ito say na i-consider po natin ito na x-axis, tapos ito naman po yung y-axis for the meantime. So ibig sabihin, kinakailangan po natin kunin yung values ng VP on its x-axis at yung VY on its y-axis. Kanina po, ito ay nilipat natin dito. Tapos naman, itong value na ito ilalagay natin dito para mabuo po natin yung right triangle so that we could solve the generated EMF per phase. In order to solve that, we have the square root of yung total po dito, that is VPX plus ER, okay, square po yan, plus yung opposite side po niya dito, that is the square of the quantity of VPY plus EX plus EAR. Ngunit bago po natin ito makompute, isolve po na natin yung values ng VPX at saka yung VPY. To do that, kinakailangan po muna natin kunin yung ilang angle po ang meron dito. To solve this, meron po tayo nung power factor is equal to cosine theta. To determine what is theta, we have
the inverse cosine of the power factor. Ang power factor po natin is 0.866. So inverse cosine of 0.866, we have 30 degrees. Ngayon nakuha na natin yung angle niya dito, pwede na nating masolve yung VPX at yung kanyang VPY. Again po yung value ng VP, that is 1327.906 volts. Para makuha po natin yung VPX saka yung VPY, ito po yung mga gagamitin natin dyan by using trigonometry. Unahin po natin dito sa VPX, substitute yung value, 1327.906 volts times cosine 30 degrees. Ang value po dito ay 1150 volts. Next naman, itong VPY, substitute natin yung values, 1327.906 volts times sine 30. Value po dito ay 663.953 volts. Balikan po natin yung phasor diagram natin kanina. Ilagay na po natin yung values ng VPX saka VPY dito. And gamit po ang formula na ito, substitute po natin the square root of the quantity 1150 volts plus 50 volts plus the square of the quantity 663.953 volts plus 500 volts. Ang value ng EP natin dito, that is 1671.762 volts. Na pwede na po natin i-substitute sa ating formula, which is voltage regulation equals EP minus VP divided by VP times 100%. Substituting the values, we have 1671.762 volts minus 1327.906 volts, divide that by 1327.906 volts times 100%, we have 25.89%. Ngayon, puntahan naman po natin ang voltage regulation at 0.8 power factor leading naman. Ito po yung gagamitin nating phasor diagram for that one. And para ma-solve po natin yung value ng generated EMF per phase, mag-establish po tayo ng right triangle dito. So, nandito po yung right triangle natin. So, kung titignan natin pong maigi, para ma-solve yung value ng generated EMF per phase, EP, kinakailangan po natin mag-establish ito ng EPX and also EPY. Na kung babalikan po natin dito, para magawa po natin yan, kunin po natin yung values ng X and Y values po ng mga voltage drops natin. So, meron po tayong values ng X at saka Y dito kay ER, at saka yung X values naman po, saka Y value ng voltage drop sa may reactance and armature reaction. So, kinakailangan po natin kunin yung values ng theta 1 at saka theta 2 dito. Unahin po natin dito, yung theta 1, dahil meron tayong power factor na 0.8. So, in order to determine the theta, we have theta 1 equals the inverse cosine of the power factor. Substituting yung value na 0.8 dito, we have the inverse cosine of 0.8 is 36.87 degrees. Para po dito, kunin po muna natin yung X and Y values ng ER. We use this formula. Unahin po natin dito sa ERX. Ang value po ng ER natin ay 50 volts. So, substitute po natin dito. We have 50 volts times cosine 36.87 degrees. This is 40 volts. And for ERY, substitute natin yung values. 50 volts times sine 36.87 degrees. We have 30 volts. Next, kunin naman po natin yung mga values ng X and Y dito sa voltage drop ng EX saka EAR. Para magawa po natin yon, kunin muna natin yung angle number 2 or theta 2. Okay, dito muna po tayo. Ito po yung value ng theta 1. Then, nandito yung theta 2. Again, ang value po ng theta 1 is 36.87 degrees. Mag-denote lang po tayo dito nung angle na theta A. Alam po natin by using trigonometry, yung total angle po ng theta 1 dito saka yung theta A, that is equivalent to 90 degrees. So 90 degrees minus 36.87 para makuha natin yung angle theta A, that is 53.13 degrees. Another one, ito po, this is a right angle. So ibig sabihin, this is also 90 degrees. So, yung value po ng angle dito, that is 36.87 degrees. Again, makikita po natin, we have 90 degrees also. So, yung value po ng theta 2, that is 90 minus 36.87, theta 2 is
90 degrees minus 36.87, that is 53.13 degrees. Dito po. Ngayon, meron na tayong value ng theta 2. Pwede na po natin kunin yung value ng x and y ng voltage drop po dito. To do that, ito po yung mga formulas natin. Again po, simpleng trigonometry lang po yung ina-apply natin dito. Substitute po natin yung values. Yung value po ng combination ng voltage drop sa may reactance at armature reaction is 500 volts. Substitute po natin yun. We have 500 volts times cosine 53.13 degrees. This is 300 volts. And for its y value, substitute natin 500 volts times sine 53.13 degrees. This is 400 volts naman po. Ilagay po natin yung mga values dito sa may Phasor diagram natin. So pwede na po natin kunin or establish yung mga values para dun sa generated EMF, EP, para makuha natin yung values ng EPX at saka yung EPY. Balikan po natin yung diagram dito. Para dun sa EPX, ito po yan. Yung formula na gagamitin po natin, dahil dito po sa x-axis, meron po tayong value ng VP, that is 1327.906 volts. Tapos yung value ng ERX, that is 40 volts. At isama po natin yung value dito na 300 volts. Ito po yung gagamitin nating formula dito. Huwag po nating i-memorize ang formula na ito. I-analyze lang po natin siya dito sa may diagram. Take note po yung direction po ng VP saka yung ERX ay papunta po dito sa may right direction. Habang po yung direction po ng 300 volts dito ay papunta naman po siya dito sa may left direction. Kaya po natin nilagay na negative po siya. So substitute po natin yon, 1327.906 volts plus 40 volts minus 300 volts. Sana po naintindihan po natin. Again po, hindi po natin kinakailangang i-memorize ito. I-analyze lang po natin yung ating diagram. Ang sagot po dito ay 1067.906 volts. Then ngayon, kunin naman po natin yung value ng EPY. Ito po yung formula para dyan. ERY plus EX plus ARY. Nag-add po sila kasi kung titignan po natin yung direction ng mga arrow na to, pareho po silang pataas. Kaya substitute po natin sila, 30 volts plus 400 volts equals 430 volts. Muli po, don't memorize, please analyze. So meron na po tayong value ng EPX saka EPY by Pythagorean theorem. Substituting the values, square root of 1067.906 volts squared plus 430 volts squared. Value po dito is 1151.227 volts. Ngayon, kompleto na po yung values natin para ma-substitute na po natin dito sa ating formula to determine the voltage regulation. Substitute na po natin yung mga values, 1151.227 volts minus 1327.906 volts divided by 1327.906 volts times 100%. Ang sagot po dito ay negative 13.305%. Bakit naging negative po ito? That is simply because, sabi po natin kanina, during leading power factor, value po ng generated EMF per phase ay mas mababa po compared doon sa load voltage per phase. Halata naman po na mas mataas po yung load voltage compared doon sa generated voltage. Unlike po doon sa unity power factor and lagging power factor, meron po tayong positive na voltage regulation doon dahil mas mataas ang generated EMF compared doon sa load voltage. Meaning mas mataas po ang effort ng alternator during the lagging power factor dahil mas mataas po yung kanyang voltage regulation compared with the unity power factor and leading power factor. Sana po meron tayong natutunan ngayon. Maraming salamat po ulit. Maraming salamat din po sa pag-subscribe. Magandang araw po sa ating lahat. Naimbag nga aldaw kanya tayo amin.